Hello, Sir Eric Batusay. Shout out. Hello everyone. Keep safe. Maulan na hapon sa lahat. Ayan, ingat kayo dyan, Sir Eric. Maulan na rin sa Manila. Bagyo. Walang StreamYard, binabagyo. Walang StreamYard, binabagyo. Baka lalo lumakas yung yung ulan at hangin pag ako kumanta. Tama na muna yan. Dito lang tayo masilip sa bintana. Diba? Asan ka ba ngayon, Sir Eric? Asan ka? Manila ka ba? Oo, naulan dyan. Nasa Luzon na yung bagyo. Oo, tama ka dyan. Oo, diba? Walang StreamYard. Kasi, lalong lalakas yung ulan. Tsaka, kumikidlat pa nga eh. Magagalit yung langit pag tayo kumanta. Oo, diba? Silip muna kayo dyan. Walang host. Tumatago yung host. Wala StreamYard. Tinangay na ng baha. Totoo yan. Tinangay na ng baha yung StreamYard. Hello Melvin, official. Good afternoon, Sir Melvin. Thank you sa patusok. Ayan. Guys, don't forget to tusok my live ha. Ulan din ba sa inyo? Ayan, babaha na yung daan. Ganitong ulan, ulan ng ulan. Rain, rain, go away. Ayan, thank you sa mga pasilip dyan guys ha.
Kaso wala kayong makitang host. Nakatago. Yun, hinto na ulan. Binahaba kayo dyan? Hindi naman Sir Eric. Pero yung lugar ko sa Bicol, nilubog ng tubig doon. Binaha. Binaha yung bahay namin sa Bicol. Melvin Official, salamat sa'yo dyan, Melvin. Hanggang bubong nakikita ko sa Bicol. Oo, hanggang bubong yung bahay doon, nalubog. Pero buti na lang yung sa amin, yung bahay namin. Hindi naman pinasok ng tubig. Sa labas lang siya. Sa labas lang ng hindi pa umakyat yung tubig sa loob. Buti na lang, tumila yung ulan at umalis na doon. Kung patuloy pa rin yung ulan, sigurado papasok na talaga sa loob ng bahay. Barok, hello, shout out Barok. What's up? Walang StreamYard, Barok. Tawag dito? Tinangay na ng baha. Yung StreamYard ko tinangay ng baha. Inan mo yung ito yung labas ng extension ng ng kwarto namin. Kaya lang siya, wala pang budget, kaya ganyan lang muna. Stay put lang muna yan dyan. Hindi ako makalabas doon kasi naulan eh. Ayun sana yung terrace. Walang terrace. Eric Batasay, shout out sa Eli Barok. Hello, GR Santos. Hello. Good afternoon. Good afternoon, GR. Thank you. Look out net. Nasaan yung net dyan? Wala namang net dyan, Barok. Yung kalamansi ko dyan, wala na. Namatay na. Nawala na yung bunga. Boy TV, hello, shout out Kuya Boy, keep safe, GR, salamat sa pagsilip niyo dyan, sa pagdaan niyo ha, thank you. Nag-iingay yung aso sa baba, may deliver yata. Thank you Sir GR Santos, Kuya Boy TV.
Short live lang to guys. Wala naman kayong makikita dyan kundi ano, yung kalat ko dyan sa labas. May FB ka, madam? Yes po, Sir JR. Meron akong FB. Bakit? Bakit ano kailangan sa FB ko? Papalo mo ba ako? Ipalo kita. Yes, follow kita. Baba mo yung ano mo, account mo dyan. Para mapalo kita. Baba kayo ng ano nyo, upcoming para may matusukan ako dyan, ha? Yung aso kong ingay. Hello friends you all. Hi friends. Shout out Prince Sean. Thank you for watching. Thank you for watching, but nothing is watch. Nothing. Lakas ng hangin. Hindi naman masyado. Hindi naman masyado mahangin. Sumilip muna tayo ngayon sa bintana. Kasi naulan, hindi makalabas. Bakit maganda? Ini na yata net ko. Eh, bakit ba napupunta ako dito? Di atay. Ano daw? Follow kita madam sa FB mo. Ilapag mo muna yung ano mo, yung Facebook mo para follow kita. Naka-private kasi ako eh. Naka-private kasi yung account ko, GR Santos.
Yan po, madam. J.R. Santos Villarama. Sige, sige. Talo kita, talo. Anong picture dyan? Anong profile pic? Mami Rockstar, hello, Mami Rockstar. Salamat sa patusok, Matansero, hello, shout out. Ingat kayong lahat dyan na ulan. Yes, Mami Rockstar, di makalabas na ulan. Five followers ka, ito ka ba, J.R. Santos? Nakalaki yung profile mo. Artistahin siguro to. Nakalaki yung profile. Ikaw ba to? Kala ko nasa YT ka. Oo nga, nasa YT nga ako, Mami Rockstar. Nag-live ako direct sa YT. CL, shout out CL. Lakas din ulan dito, walang tigil sis. Oo, ano ba kayo? Saan ka, Mami Rockstar? Antipolo? Hindi pa kayo binabaha dyan? Lakas ng ulan ah. Yes, nakalock profile ko, madam. Oo, dito na ako sa bahay mo, JR. Sige, follow na kita ha. Ayan, nakapollow na ako sa'yo ha. Nakapollow na ako sa'yo. Shout out sa lahat. Thank you sa panonood na dyan at sa pagsilip. Tell me what went wrong. No more tight. Tell me, mama. Lakas hangin dyan, sis. Hindi naman. Kagabi malakas yung hangin, sa taas. Sa taas yung hangin, Mami Rockstar. Ay, kala ko follow lang pala. Di ba pag pinalaw ka na, makikita mo na ako doon. Wala namang nakalagay na ad sa'yo doon ah. Follow lang. Follow friend. Hello GL. Shout out GL. Kumusta? Thank you sa pagsilap GL. Nililipad na yung sinaklob na sa poste ng ang abang ng poste ng second floor. Salamat GL sa pagsilip. Anong balita sa'yo JL? Ngayon lang kita nakita JL ah. Saan ka galing? Saan ka nagpupunta? Bihira na kita makita sa live ko JL.
Busy-busy si GL eh. Guys. Tinamad mag-livestream si. Tinamad ako mag-livestream. Kaya pasikip na lang muna tayo dyan sa direct. Kita mo madam, add na kita. Sige, sige. Busy tayo, isilipin ko. Teka lang. Busy yung phone eh. Parang wala naman ako nakita. Ah, ikaw to. Sige, wait lang ha. Artista ka, bakit naglala ka ng iyong iyong profile? Ginawa pa akong susi nito ah. Ayan. Okay na. Medyo parang tipad kami. GR Santos, taga Sorsogon ka pala. Kumusta naman sa inyo? Hindi ba kayo nalubog ng baha? Hindi ba kayo tinubig doon sa Sorsogon? Di ba? Hindi nga passable ngayon yung mga daan doon. Kasi may tubig pa. Hello, Abdelatif. Shout out. Good afternoon, Abdelatif. How are you? Thank you for watching. Nasa QC ka. Oh, kaya pala. Pero yung probinsya mo, sa Bicol, Sorsogon, kumusta naman sa inyo doon? Nalubog ng tubig? It's too much rain. Not too much. Slight medium. Medium lang. Doon lang ang province namin. Ah, okay. Sa saan? Sa Sorsogon, Bacol? Bacol? Malapit yun sa di ba? Sa sentro. Malapit ka pa sa sentro. Sa proper ng city. No. Ako kasi malayo 1 hour. Parang 1 hour and a half pa yung bibiyahin mo.
Galing sa Bulan to Sorsogon City. Sorsogon City to Bulan, 1.5 hour. May hangin na. Thank you for watching, guys. Anong merienda? Anyone else in my heart but you? You look like you are in a train station. Why? I am in my room, and this one outside my room. And this is outside in my room. Yan. Extension of my room. Not yet finished because no budget ability. You look like you're in a train station. Seem like a train station, huh? Oh, okay. I see too many wires. Yeah, because it's second floor already. The wire hanging. The wiring hanging out there. Mami Rockstar, thank you. What's up, ability? Where are you? Are you in the house? Nananakit yung ano ko, leeg ko sa kakasigit. Ay guys, wag niyo kalimutan tusukan, ha. Tusok-tusok po tayo. Patusok guys, patusok. Patusok sa puwet. I am next door to you. Oh, right up, right there. In my neighbor. Agoy. Abdul. Patawa ka. Agoy, nakomedy na. I'm knocking on your door. Just wait. I go outside. Then I will knock your door. Alam, malakas yung hangin, ah. Ano po ba yung balita, guys? Sa ating weather. Weather update for today. Ano po ba yung weather update natin? Just make good lunch. Just make good lunch. I'm coming. Raining is heavy. No airplane. No, tawag dito? Stranded. Stranded travelers. See? Heavy rain outside. The wind blowing. Oh yeah. Barok Adventure. Pinabagyo na ako. Kita mo yung barok.
Asa na ba kayo, guys? Lipat ko na nga yung camera ko sa akin. Right there beside you. Hoy, tawa ka dyan. Ano daw? Rain, rain, go away. Come again another day. No, come again. Shut up, people. Guys, testing. Ayan. It's very quiet. Ano daw? Very quiet. Paano ba mag-ano dito na? Guys, patusok ako, guys. Patusok. Six people, shout out, 6 people. Ingat kayong lahat dyan sa labas ha, kasi na-bagyo, na-ulan. You look hot and spicy. Ano ko? Sili? What? What do you think of me? I'm chili? Hot. Ayan, lakas ng ulan. Bakit nawala yung bubbles dito? I have amazing people. Hello, shut up. Ano ba magbalik ko sila? Nagwawala sa kapitbahay ko. Sige atay. Sabi ng Barok. Barok, another day. What another day? When rain go away, come again another day. Yes, come again another day, guys. Pusok. Ayan. Gusto niyo ulit sa amin. Parang may dito itong camera nito.
I'm in my room. Latif, I'm in my house. Why? It's raining outside. I want to go outside and take a shower in the rain. Kaso walang daan pa dito eh. Hindi ako makapunta doon, no. Dulo. Oh, shout out sa the amazing people. Thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. No shower today. Leave it for tomorrow. Even tomorrow, no shower. Because no water supply. The house is no shower. The house is not yet take bath. OMG. Guys, please thumbs up. Don't forget to thumbs up. No water display, no tourist there. Yeah, I think so. No water today. Bakit hindi ko na siya mababa yung ano? Ano nangyari guys sa live ko? Hindi ko mabasa yung hindi ko makita yung comment nyo. Ano ba? Kailangan naghang ba siya? Ano ba to? Hindi ko makita Plus. Baka ito plus. Hannabel, hello. Shout out Hannabel. Tabi boy. Good afternoon everyone. Start a pool. Hindi ko makita yung hindi ko mabasa yung hindi naghang. Parang naghang nga. Hindi ko nakakita yung comment. Annabelle, shout out. Ingat sa Baguio. Yes, Pabi Boy. Salamat. Ouch. Nawala yung comments. Nawala yung comment dito. How come? In the name of love.
Nasaan yung comment niyo? Ba't nawala? Wala yung tao. How come, guys? Miss Len, shout out Miss Len. Miss Len, thank you. How come, guys, you have rain in the whole year? Abdilatif because lot of user of water. Plenty of users. So we have shortage, water shortage. Always water shortage. Goy. Still hindi ko makita yung mga comment niyo. When we marry, we no stay to Philippines, okay? Wala Mary Abdilatif. Yamaki, hello Yamaki, shout out Yamaki. Konnichiwa. Rain, yes, it's raining outside. Yamaki. Abdilatif, do you want me to stay? Where do you want me to stay? Parang nagbi-blink yung camera ko, no? In USA, baby. Yeah, I think so. Oh, baby, this time I love you forever. No, there's no making. I'm too good at fire. Everything that I've been looking for, and I look into your eyes, and I could not ask for more. So it's unprepared to lay you down. Hold on, I'm gonna need a little time. So if I'm gonna again. Sometimes when this broken heart you know it's gonna be you. You don't want to fall, but you don't feel. But I will Hello, Razel Williams.
Thank you for watching, Russell Williams. Hello, Miss Russell. Baba ka po ng ano mo dyan, upcoming. Baka meron kang upcoming video. Lapag ka lang dyan, sis. Baba kayo upcoming dyan, ha? Meron kayong upcoming. Pwede bumaba. If I ever fall in love again, I'll be a fool to never let you go. You're the best thing in my life. I know it's gonna be you. I don't want to find much better than you. Dito ako sa bahay mo, Russell. Ayan. Tusok na ako sa upcoming, ha. Dikit-dikit sa'yo, be. Dito pa ako sa bahay mo, watching. If I ever fall in love again, I'll be a fool to never let you go. You're the best thing in my life. You have groceries next to you? Yes, we have. We have grocery here. Near grocery store.
outside the subdivision. Outside the community. In the gate pala. In the gate. Abdulatif, thank you for your concern, ha? It's close or far away? Close, it's close. Closer. But it's raining outside. I don't drive car. Don't forget guys to like and or thumbs up my live stream. It's heavy rain. What's that? Abdulatif, thank you for sharing your blessing. Nice, Abdulatif, thank you so much. More blessings to come. Thank you, Abdulatif. I don't see the comment here in my live. Why? What happened? I don't see here in the comment. I don't see the comment here. Maybe it's hung. Wala. Top message. All messages. Baka all messages. Ayun. Nakita ko rin. Thank you, Abdulatif. Guys, you want me to sing with you a cappella song? You want me to sing Rain, Rain, Go Away? You can buy shrimp. Ano daw? Why? You can buy your shrimp. So I need cash. Abdulatif. I need to cash out that yellow sticker. You can buy shrimp lemon. What lemon? Lemon?
Do you mean lemon? Or lomen? Lomen. Boss Lakay, hello. Shout out Boss Lakay. Good afternoon, Boss Lakay. Keep safe everyone. Because naulan sa ating naulan sa Manila. Thank you everyone for watching. Ba't hindi ko marinig? Ba't ayaw mag-play? Ayan, Boss Lakay. Salamat sa pagbisita. Naulan ba sa inyo, Boss Lakay? See Abdulatif, wind blowing. Ano yun? Oo, maulan dito sa Parañaque. Malakas ulan dyan sa inyo. Oo, Madam Boss. Malakas. Oo nga, ingat kayo dyan, ingat. Ingat sa pag-uwi kayo kasi baka baha sa daan. Sorry, shrimp chow mein. Love it. Wow. I'm craving for your shrimp chow mein. I'm starving, Abdulatif. You know what? How come I don't have ikaw din, ingat dyan, Boss Madam. Thank you, Boss Lakay. Ayan, naulan nga. Kanina wala pang ulan. Ngayon na lang pang ulang hapon. Bumagsak na. Add shrimp, chow mein, lomen. Abdulatif, I know only lome. Pansit lomi. Here in Philippines is pansit lomi. Sige Boss Lakay, ingat ka po. Ingat sa travel. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan dyan sa Parañaque, siguro.
I love my Biko shrimp. Your favorite is shrimp? Wow, that's good. Everyone out there, see you everyone. Bye-bye. Pwede na ba yan? Oh my God. Thank you guys. Thank you Abdulatif. Thank you for your blessing. I need to go. I need to go outside Abdulatif. I will buy something in the store. Bye-bye everyone. Thank you so much sa support. Aray po, ang sakit pa. Okay, take your time. You too, Abdulatif. Thank you so much. Bye-bye. See you around. See you next time. See you next time in my live. Thank you, Abdulatif. Bye-bye. Stay safe, everyone. Bye-bye. Thank you, everyone. See you around. Bye. Bye-bye.